This is not a sugar hacienda. This is not Negros. I always hated B-roll because you can do anything you want with it. This is not Calando. Calando did not farm rice. Calando was an organizer for the Labor Party. He was my guide when I went to Isabela, Negros, just a few minutes from Hacienda Salud. We sat down next to an irrigation ditch that you see off to your left, trying to locate this shot. He was probably armed, although I didn't know at the time. I was working on a story about the killing of Kaambang. Kapango was my guide during my work on the Kaambang story. I don't have much B-roll, so I'm going to have to show you some older footage. I don't even have a photo of Kapango. That's one reason why I'm making this piece. They shot him in the back and shoved a broken bottle in his face. Now the witness can't even drink Red Horse beer. Hello, Mike, test. Okay na eh. Ako si Jonathan. Ari ni subong sa lugar kung sa diin nga may natabo nga insidente nga pagpatay sa isa ka leader mamumugon. Ari ni subong ang isa ka leader isang asosasyon nga si Julo. Yun ano kitang tutuod wala nga natabo sa kay Rolando paano siya kipatay? Ito, tinanatabo sa ako na balan, sa kay kaupod lang no. Nagdala sila sang motorsiklo, singgol, o ginubertikan sila sang motor man ni singgol. Motoguro ang nagamonitor sila. Pag-overtake, nadula kayang motor nga singgol. Pag-abot sa amo ni nga bangga, dibanggaan sila sang pick-up na ito. Kag pagpanaog sang tatlo katawo, ang witness nga mukha sang motor, ginpahapa. Pagpahapa, gintapak sa liog. Pagkatapos, si Kalando, ginganoy pakadto sa kampo. Dala siya sa kampo, ginhambalan sa kasabad, simo. Inapandaman ka na, ginasigi mo pa Japon. Lagan. Pag siya nga lagan, wala sa naglagan. Intero siya sa likod. Intero sa likod, siyempre nagluya sa. Pagluya, ginpakbalik pagin sa sunduwa ka tao. Kagin buka tong botilya. Wala kablo ka na nung botilya, kagin pang buno. Di sa iya nga lawas. Di wala gin sa iya katuan. Pero nagbato pa siya kung ano kang pastada. Ginpahapa sa, pagapa sa iya, intero pagin. Ang katapusan ni intero, gintero sa dalunggan. Pero subong ang witness sa buhay. Pud di subong si Tip, ang isa sa mga witness sa pagpatay kay Rolando Pango. Ni Tip, hindi mo bala sa mo di explicar kung ano gid ang natabo nga bago napatay si Rolando Pango sa tung ara na kamo sa dalan nga gingarangan na kamo. Pangarangan sa amon sa may lang ni kate kami sa upo. Ipa gano sa auto nang buwang sa tao. Wala ako pagka gintiyaan. Kaya buti kita sa mga phone nga motor pa buklas siya ka. Kaya ako yung brother ko sa isa ka papa. Wala ko lang apa na. Kapag nakitang sa kaya pinili papa niya. Sa iyo mga sa mga ka. Yung mga doktor ko kita ulit si mama na alam mo na tao na Naging akbayan sinong Lando parehas ni. Hindi Ha? Oo. Hindi, ang mga nakita ko, hindi sa dali ko yan. Kapag lang sa pagwala ng ganun mo. Kung nagbalik lang ang mo kung isyo ko, isang batil ng lagpag sa auto. Nagbalik sa ko, duway na ko nabalik-balik na ko. Kung naman, yung mutay ka. Huwag na sabat, yung paunto mo na, yung bulit ko sa may punta. Kamunto may ganyan dala ko nila sa barangay, yung tago ng pulis. Yung mga doon na, pagkabot sa pulis, nagbalik kami ito sa natabo. Malakita na ako sa may kampo, ganusay. Di, anong mambal mo, di subong, ang lokal nga gobyerno sang Isabela, Naglantaw, anong mambal mo nga
may bulig sang lokal na gobyerno sa imo seguridad, anong mapahayag mo sila? Ako na yan, nagpagta ko mga tagaliman kung hindi mo hindi mo ano sa tao, kaya magpalo ka na ng masala mo. Dito mo ka na kung sino nila mga kontra. Okay, pero gusto mo nga buligan ka sa ngatong gobyerno, sa ngatong kapulisan, para sa imo man seguridad yapon? Ako na kung may nabulig, salamat. Sante, nakapalamat na buhay mo po. Kung bulig ako, mas malamat. Lantaw mo, nga man nga ging buhay ka? Buhay na ko dahil na gano'n ulit eh. Nga buhay mo nila. Tiway mo balo ko na sa lumang masala ng lumang masala ng mabuti. Tagsang ko kapuli sa amin mo. O ang lantaw ko niti, ging buhay ka nila kay gusto nila po ko ng virus. This is Jolu, who I had interviewed during my work on the Ka and Bang story 1 year prior. Jolu had been organized by Kapango actually. It was the Labor Party who organized Makfawa and Hacienda Salud. At the time, Jolu and the Farm Workers Association at Salud were dealing with a land case. Shortly thereafter, it became a labor case, as Jolu and 42 of his fellow workers were fired from the hacienda that they had worked on for almost all of their lives. The collectively owned lands were prime, irrigated, and fertile, thanks to its location at the foothills of Mount Canlon volcano. Nearby landlords continued to ask that the lands be leased back to them, but the association refused. Since last year, Cherry Pie's father and Macfawa leader, Victoriano, received threats from armed goons frequenting the property. They were demanding that the association share some portion of the land or redivide the land to those recipients who opted for lease back. On December 29, 2012, Mbang was ambushed by two men riding in tandem on a motorcycle. He was fatally shot in the back and was pronounced dead on arrival at a nearby hospital. Magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon to all. Si Cherry Pie. My name is Cherry Pie Mbang. Ngayon sa lugar kung saan dinarilang aking ama. Here we are at the place where our leader was killed last December 29th. In the morning, a motorcycle with two people pulled up alongside him. At habang naglalakad po yung aking ama, ay binaril po siya ng nakatalikod hanggang sa nakahandusay na lang po yung katawan niya. So they shot Sabi him. pa nga po ng nakakita, narinig niya nga pa po na nagsabi yung dalawa na paalam na chairman. So there were witnesses who heard the gunman say, "We know that you're the chairman of the organization." Dali-dali po namin siyang dinala sa ospital. Pero So sabi po we ng quickly took our chairman na to the dead on hospital. arrival na po siya. He was declared Kaya dead on nandito arrival. po ako ngayon para ilantad kung ano yung ang totoong nangyari sa akin. So we begin to search, Yung kadahilanan kung bakit what is the reason? nangyari po yun sa kanya. Why was this done to Una-una him? po, dahil po siguro sa It's likely 10 tao na it had lumabas sa something to aming do organisasyon with 10 na people who left our organization. na ang dahilan lamang ay ang aking ama daw ay nangungupit ng pera sa aming organisasyon para iinom lang po. Pero ang So- masasabi ko po, hindi po ganun ang aking ama. So they claimed that the organization owned the money. 10 tao yun. So, gusto po nila na kunin po So nila yung what they want parte ng kanilang lupa. is their part of the Pero land. sabi ng aking ama na But our leader, our chairman, hindi ko pa pwedeng ibibigay yung said yung inyong lupa he kasi couldn't nga give them the land may utang pa to sa bangko. because there's still a loan from the bank Bayaran yun. that they have to pay back as Kailangan an organization. na So- may hawak kayo na klowa. Kaya yung So sabi po ng they want the aking title to the hanggang land, sa- the CLOA, the hanggang certificate sa umalis na of po yung land, 10 tao. title. Nang pagkatapos ng pag-uusap po nila, After he spoke with them, doon po namin nalaman na yung ama ko pala na may mga tao po pala siyang nakakausap na hindi niya kilala, na sinasabihan siya na ibigay na po yung lupa. Dahil po kung hindi niya po ibibigay yung lupa,
may mangyayari po sa kanyang masama or sa pamilya. So basically, there was a threat that if he didn't give them the title to the land, something bad would happen. Nasabi po, That's a video I'm It all working on. started when the farm workers organization McFawa, a socialist experiment of the Labour Party, was given a Certificate of Land Ownership Award, a provisional title that allowed them to farm the land. The workers at the 92-hectare Hacienda Maria Cecilia had been organized since the 1990s. They won various labor cases against the former owners, the Montilla sisters, scion of the famous Montilla clan, who had originally owned almost all of the land in central Negros. The workers attacked a variety of issues, such as wage differential and workers' benefits, through dialogues, confrontation, work stoppage, and picket, and attained most of their demands. When the Montilla sisters leased their land to another big landlord, Antonio Trevo, goons were used to intimidate the workers, said Cherry Pie. The union filed other labor cases and won. Paano gidya nagsugod ang damo? Ay sinugid niya si Kalando. Last 2010, sugod din ako. Pero pwede kami ni Kalando, hindi ko na isang house na sila. Pagkatapos, hasta nga nagsige, hasta nga nag-init ng sitwasyon, din ambusan si Kalando sa binagbagan. Di pagwaya, binagbayan sa mga guns, wala kami kabalo kung sino itong mga guns, hasta nga yung Rosa. Wala kami kabalo kung sino papatay sa iya. Pero minahimong subong sa sitwasyon, ginasige nga, wala namin yung atras. Tungod niya, di nga pagpagbato na muna nga muna kausa ng paano. Kaya muna siguro nakalatabo. Yung ginapag. The Philippines is an agricultural country. This is not Negros. The problem is a development problem. Is it? There are different ideas of how land should be distributed. There is communism, collective ownership of the land. There is Maoism, a 2 or maybe a 3-stage revolution. Five, four, three, two, action. Ako, Check. check mic, check. Okay, adjust the camera. Check. Adjust the camera. Adjust. Isa mo rin camera ko natin. Check. Check mic. Adjust. Okay. Hello. This is Cherry Pie's boyfriend, Jonathan. Ako si Jonathan. We asked Cherry Pie to make a video on the killing of Kapango, but she was busy with her studies. Jonathan, as full-time employee of the Labour Party, was happy to help us out. Besides, he had just gone through our media training and seemed interested in learning more about video reporting. Sang asinda salud. Aton siya pag-istoryahon kung ano gid bala ang matuod niya na tabo sa pagpatay kay Rolando Pango. Subong, ari kadi sa balay isang asawa ni Rolando Pango nga si 9MC. 9MC, hindi mo bala istorya sa amon kung ano nga klase tao bilang amay si Rolando Pango. Si Rolando Pango, isa ka isang pinalay kag maayo isang tao kag hindi pa pati nang bayaon sa iya nga mga bata. Bilang ligo naman, ano siya klase tao kung magatubang siya mga ligo? Mabuot na sa nga tao kag kadamog na sa iya nga amigo. Ako naman ito mangkot bilang asawa, Rolando Pango. Anong pagkakilala mo siya bilang organizer sa pagkakilala ng magkagawa? Pagkilala mo siya isa sa mga tao nga maisog kay bisan ginapawog siya nga patyon. Hindi gid siya mag-isol kay ang rason niya nang way man sa kung sang nimo nga sala kag hinahimo ya kuno pagbulig sa tao nga bigato. Siya amo na nga ginabalan sa nga untat ka sa pagbulig sa tao kay kung hindi ka maguntat patyon ka. Di ang niya sabat sa akon sila niya hindi ko na iya pag